kailangan. Hi everyone, I'm already live. Hi, Miguel Live shoutout. Ayan. Naka-live na si host, mga lalabs. Wala pa tayong music. Mr. Jadine, lalab, Miguel Live shoutout. Miga Love shoutout, Mr. Jadine Vlog. Ayan, ka-open-open lang natin. Wala man lang akong lipstick. I forgot to put. Ano ma? Maga pa kasi mga lalabs. I've been waiting for so long. Ano yun? Thank you for giving me this. Mga lalab, kain tayo. Dayan itlog. Sabi ni mama? Batag. Kain tayo mga lalabs. Paano pumili ng stocks to invest in? Kain tayo ah. Kunin ko lang yung music.
mama. Ayan, 4 million mega love shout out mo sa vlog, thumbs up host. Sige lalab. May kinuha lang kasi ako, hindi ko pa kayo nabigyan ng ano, wait lang ha. Musa Vlog, Ilsus Abad RD, ayan. Mega love shout out, Lionel. Ayan mga lalabs, good morning, good morning, good morning everyone. Agom, lagyan mo ng ano. Oh. Lionel Lumbab, kumusta ka na lalab? Long time no see. Mosra Vlog, ayan, magbigay tayo ng jacket. Lionel Lalab, kumusta ka na? Ayan, Kim Malak, uy, long time. Bigyan natin ng mga jacket yan. Kim Malaki, Lionel Lumbab, Elsius, ayo, Abad, Mosra Vlog, ayan. Tamsak, salamat sa inyong mga patamsak. Ayan, Bamos Ki Bamos. Ayan, meron ka na pong jacket, El Jesus. Ayan. Ayan, lalabs, kumuha lang kasi ako ng kape, sorry naman. Hindi ko kayo nakita. Kim Lalabs, kumusta? Long time no see. Kumuha lang si host ng kape kasi. Oh. Kasi kaka-live lang natin. Ayan, mega love, mega love, mega. Good morning everyone. 5 million thumbs up. Thank you so much. Ay, lobat pala ding tablet. The tablet is low battery. $2 million mega love shout out mga lalabs. Ayan. Wala pa tayong music. Ilagay ko pa yung music dito. Kain muna tayo mga lalab, magkape muna. Yung di pa nagkakape, magkape muna. Ayan. Yung hindi pa nagkakape, magkape na. Lalab, kumusta ka na? Lionel Lumbab and Kim Malaki. Malak. Paano, tama ba yung pag-pronounce ko? One Drop J, my friend. Mega love shout out, One Drop. Ayan. Si One Drop nagbaba po ng kanyang mahiwagang bahay. Lablabin natin. Hey, my friend One Drop. How are you? I am good, lalab. And how about you? Don't forget to like my live, my friend. It's okay with you, lalab. You can share my live so that new people will come. I like. Ayan. Thank you, my friend. Thank you sa palike. Ayan. Charge lang natin yung ating sound strip. Sound. Ikaw ang hulog ng langit. Ikaw sa akin ang bituin. Ligaya kang walang hanggan. 2 million mega love shout out everyone. Ayan. Good morning, madlang people. Madlang people, ha? We're gonna close my eyes. Ayan. Good morning, everyone. Mga lalab, 3 million mega love shout out. Ikaw ang aking iniibig. Ikaw ang aking mahal magpakailanman. Oh, what happened? What happened?
Ayan, 2 million mega love shoutout sa 2 million in the house. One drop. Yalla, we drink coffee. Oh. Sarap ng kape. Sobrang matamis. Kain tayo mga lalabo. Sipul Vlog lalab, mega love shoutout Sipul Vlog. Tamsak host. Kape ka muna Sipul Vlog. Salamat sa iyong patamsak. One drop J, where are you now? Kain tayo mga lalabs. One drop J, you still here or you already left? One drop J. Driving home after show, tired. Ayan, 7 tamsak. Mga lalab, salamat sa inyong 7 tamsak dyan. I wonder why. Ay. Okay. Good morning, gandang host. Pobreng Mang Lalakbay TV. Lalab, good morning, Mang Lalakbay. Magkape na muna, Lalab. Ayan. Magkape habang nag-YouTube. Pobreng Man Lalakbay TV, mega love shout out. One drop lalabs. Ayan, full watch sa iyong video. Pa-view naman, gandang host. Sige lalab, i-view natin yan. I-view natin, i-view yan, i-view nang makita. Ano ba yung video mo? Gulay na lumang Gulay sa lumang kulungan ng mga baboy, pobreng Man Lalakbay. Ano yan eh? Patula ba yan? Patula. Lagyan mo ng lalag. Miswa. Somebody's calling. Lalab! Pobreng Man Lalakbay TV. Ayan, agoy, kagwapas ni Hosoy. Ayan. Agoy, si Mary Claire Mota, may galab shoutout sa aking kapatid. Ayan o, kagigising lang. Sa live, yung mga pensyonada, pensyonada, sana all. Pensyonada, tinigbak ka pa talagang Bakit mo pinatay? Agoy, kagwapa ni Usoy. Gulay, lalabs, pobreng Man Lalakbay, 2.6. 2 million, thank you so much.
Sana all presyonada. Pensyonada. Ano pa? Didi. 9 thumbs up. Nandito pa ba si Sipol Vlog? Sipol Vlog. Umalis na si Sipol Vlog. Sige. One drop, Jay. Saan na siya one drop? Sana si Pobre. One drop, Jay. Where are you? Lalabs, where have you been? Where have you been? Magandang dilag. Morning, my dear ma'am. DTS Orchestra Lalab, how are you, Lalabs? Good morning. Good morning, Lalab DTS. Lablabin natin, Lalab DTS Orchestra. Ayan. $3 million Migalab shout out. Lalab DTS. Ayan. Good morning, Idol GTS. Ayan. DTS. From Pobreng Manlalakbay. How are you, DTS Lalabs? What time is it now in your country? Nadarama. Bola game hiboran hot Ricky 78 ngaling 32 RT. Ayan. Maga pa kasi kasi mga ganitong oras ang mga tao, yung iba nakahilata pa, yung iba humihilig pa, yung iba may ginagawa, naglalaba, nagluluto, yung iba nagpe-prepare para sa punta sa trabaho nila. So ganitong oras na mag-live, it's too early. Ten tamsak, thank you so much sa 10 tamsak. DJ Jonel. $3 million, Migalab, shout out. Dang, mamaya mo na tukunin ni Gra. Pobreng Manglalakbay. Good morning daw. From DTS Orchestra. Pobreng manlalakbay, nakapin, lablabin natin mga lalabs. Ha? Amo. Kadidi pa sa nakiton. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Didi utro. Ubos ko sana, butangan ko kagatikat. Wait lang mga lalabs, 2 minutes, okay? Marhay na aga, Eileen. John Paul Kaya lalabs. Good morning. 1 minute lang lalabay. Inom lang ko ng tubig, ha?
Ayan, 4 million. Kopi tayo, gandang host with mainit na pandesal host. Good morning, everyone. Ayan. Ayan, 6 million. Mega love shoutout. Jake Leslie Davis. Good night. Good night, Lalas. Love you so much. Ayan, 6 million. Mega love shoutout. Good night. Agum, good night. Miss you so much. Ayan. Sally, nandun kay Papa. $6 million, mega love shoutout. Ayan, upcoming premiere. Sige, Lalab, upcoming premiere. Patamsakan natin yung upcoming premiere mo na yan. Tamsakan natin yan. On the way, Kaya. Ayan, John Paul Kaya, on the way si Pobre. Tamsakan natin si ano, Lalab, John Paul Kaya. Meron siyang upcoming premiere. Ayan, gulay sa lumang kulungan ng mga baboy. Pobreng malaki. Lalab, ayan, dikit ko sa'yo ha. Patula yan, Lalab. Patula. Parang patulang gala. Parang patulang galain ang lalaki. Parang matanda ng patula yan ah. Lalab, so, dilaw na. Tanim mo ba yan o kusang tumubo? Kusang tumubo yan? Sunod kita ano, John Paul. Salamat, ano, pobreng manlalakbay. Ayan, pobreng manlalakbay. Dikit to sa'yo, Lalabso. Tamsakan natin si John Paul. Ayan, 5 million. Ay, kumakain pala ako mga lalabog. Magtago ako kasi nahiya ako sa subo ko. Nagutom si Os. Nahiya akong ipakita yung anong malaking subo ko, Lalabs. Tamsakan natin yung Lalab dyan pula. Ayan. Dalawang kaibigang bumisita kay Lola Lacuachera. Hindi mo to channel. Napaka-supportive mo talaga, Lalabs, ha? Lola Lacuachera channel. Yan, Lalabs, so, tamsak. Lalab, ano, pobreng manlalakbay, oh. 5 minutes na tong nanood ko. Nadikit ko na yan sa'yo.
Tamsakan natin yan si John Paul. John Paul Lalab. Dan sukli sa mga nagbakas. Ayan. Sana all may mga nagbakas. Si Paul Vlog. Saan na ba yun John Paul. Ayan. Taga-Albay siya, Aileen, si Lola. Ay, taga-Albay din pala si Lola. Napaka-supportive mo talaga kay Lola, uy. Ayan, tamsa ko kay Lola, ha. Pakumusta na lang kay Lola. Kailan yung premiere niya? Waiting. Matagal pa siguro to. Ano dang? Mga lalab, patamsak naman pa ako nakapin, mga lalab. Ay, mali. Ayan, upcoming premiere po yung nakapin. Patamsak naman ako, lalabs. Di ba taga-pabrika ka, Aileen? Oo, taga-pabrika ako, lalab. Bakit alam mo yung pabrika? Oo, lalab, taga-pabrika. Pag galing ka ng Bula, sakay ka lang ng tricycle. Sabihin mo lang pag bumaba ka ng Bula, doon sa may palengke or doon sa may simbahan, sabihin mo lang, pakibaba po sa tindahan ni Mota. Kilala na yan ng mga tricycle. Ayan, 14 tamsak. Tamsakan po natin yung nakapin, mga lalabs. Nag-alarm 8 na pala, oh. Patamsak po nakapin, mga lalab. Nakapin. Lola, ayan, dumikit pa ako kay Lola, ho. Uyu, harang hos. Good morning, lalab, Uyu. Wow, ganda. Nag-cellphone pick ka to, di man naggagana yung cellphone mo. Damang kalod. Dawan magtawag. Mag-hi ka dang. Mga lalab, nito yung sister ko. Tingnan nyo kung sinong maganda. Mas maganda ako, di ba? Ayan, 5 million. Uy, lalab, meron ka ng jacket, lalabs. Uyo. Na tuloy yung internet naglo-loading dahil nagsasabi ko ng ganyan. Lola Lakwachera, lalab, ayan. Or dyan po, lalab. Dikit kay Lola, tamsak. Tamsak, dikit. Then watch din, para hindi siya malagas. Ayan, 14 tamsak, mga lalab. 14 tamsak. Magkape, mga lalab. Magkape, pampabuhay ng mga ugat-ugat na natutulog. Ayan, kape. Mapait. Kape kayo dyan, mga lalab. Magkape. Sabayan nyo na ng pandesal. Mainit na pandesal.
6,015,000 thumbs up. Baba ko lang yung aking short video mga lalab. Pawas din po yung aking short video mga lalab. Ayan, 6,015,000 thumbs up. Short video news mga lalab. Pawas naman ako lalab. Ano lang yan? 1 minute lang yan. Narod malinigan ko. Tamsak na ako sa short video mo from John Paul Kaya lalab. Maraming salamat sa patamsak mo. Ayan, support po natin yung nakapin mga lalab. Patamsak upcoming premiere po yung nakapin. Salamat Aileen, bye muna ako ha. Mamamalengke ako. Sige na lalab. Mag-ingat ka, sige na. Patamsakan ko na lang yan, sige lang. Sige na lalab, mag-ingat ka palagi dyan.
Kape tayo. Like my friend, mega love shout out, lalabs. Ayan, 6,015,000 thumbs up, mega love shout out. Si Life nagbaba ng bahay, si Life, lablabin natin si Life. Pa-connect naman nakapin mga lalab, pa-like ng aking live. Ayan, thank you so much. Nalaglag na yung tali ko. Rodi Lalab, Rodi Arahita with autism, 7:09 p.m. Central. Lalab, big love shout out. Rodi Arahita Lalab, how are you my friend? Long time. $3,016,000 thumbs up, mega love shout out.
Ano ba din bibig? Ano ko na sa tadi. Ito so, tipid ko sa gabi sari, di ba gaw? Karabado kan. Ah. Bago itong pampersat to. Buko na. Iputo mo ini ba dinayaan ni Dida, nagpa-enroll. Di ba si Didi? Aling. Laki ang pulbubuka. Ayan, 3,016,000 tamsak mga lalabs. Melanie De Los Santos Tamsak Danhos. Ayan, Madam Melanie, may love shout out po. Mega love shout out sa lahat. Ayan, Madam Melanie, maraming salamat po sa pag-visit. Ayan, bigyan po kita ng jacket. Mabagal kasi yung kamay ko eh. Lahat. Ay, mali. Ayan, meron ka na pong jacket, madam. Tingnan natin yung bahay mo. Goto Channel. Ay, laki ng bahay. Sana all. 14K. Ang laki pala ng bahay mo, Madam Melanie. Ayan, meron kang ano. Salamat sa jacket, Sisi Hos. Meron ka palang premiere, upcoming premiere. Oh. Ang laki ng bahay. Nalula ako. Mga lalab, meron siyang ano, premiere. Si Madam Melanie. Upcoming premiere. Ang laki ng bahay mo, 14K. Kailan ko kaya maaabot yung 14K na yan? Yan lalab, meron po siyang mga lalab, ano, upcoming premiere. I-support po natin. Dati man po tayong dikit. Ang dami palang premiere, meron pa isa pa. Bicol, Melanie De Los Santos. Ayan. Tamsakan pa natin to. Ang dami mong premiere.
Ayan, i-support natin si Madam Melanie, mga lalabs. Ang laki ng kanyang bahay. Punta ako sa bahay mo, Madam Melanie. Tamsakan natin yung upcoming premiere mo dito. Ayan, Madam Melanie walking sa morning visit sa farm Bicol. Ay, taga Bicol pala to si Madam Melanie. Saan ka po sa Bicol, Madam? Ayan, Melanie de los Santos. Saan ka po sa Bicol? Nandito ka ngayon sa Bicol? Ayan po, meron ka pong harang, Madam Melanie. Ayan, Madam Melanie, oh. Nasa intro pa. Ayan, Madam Melanie, oh. Nasa bahay mo ako. Medyo madilim-dilim pa. Wow, ang ganda ng farm ni Madam. Ayan, Madam Melanie, nasa farm mo po ako. Ayan. Saan ka lalab sa Bicol? Ayan. Meron kang mga pataniman ng palay. Ang lawak. Ayan. Yeyong Gyu Life, lalab my friend. Mega love shout out. Ano yun, bibi? Biyang kita ng jacket. Ayan. Yeyong Gyu Life. Thank you for coming, lalabs. Nice to meet you too. You have no moderator, my friend. Yeyong Gyu Life.
Thank you for coming. Hi, Pinkies. Sir Mael, parang inaantok ka pa. Anong oras pa lang dyan sa abroad? Ngayon, matulog ka pa, oy. Kaga pa, Sir Maels, kagabi, inaabangan kita, hindi ka nag-live. Kasi mangingisda ako. Hindi ka nag-live kagabi? Sabi ko kagabi, bakit walang live to?